Mahigit 150 magsasaka ang dumalo sa Farmers Field Day ng Ilocos Research for Development Initiative and Support Enhancement for Rice sa Barangay Alitaya, Mangaldaan noong Biyernes, Pebrero 27. Ayon sa pahayag, 3 taon nang sinasagawa ang proyekto sa lugar upang makasabay sa makabagong teknolohiya sa pagtatanim ng palay ang mga magsasaka. Ipinakita ang paggamit ng mechanical transplanter, drum seeder at iba pang makina. Opinyon ng mga magsasaka, makakatulong mapagaan ang trabaho at nakatitipid nga sa gastusin kumpara sa tradisyonal na pagtatanim. Kaugnay nito, ang Barangay Alitaya ay isa sa 4 na piling benepisyaryo ng iRice for Rice sa buong Region 1 na sinusulong ang mekanisadong pagtatanim sa mga lokal na magsasaka. IFM News. IFM News. IFM News.